papasok na yung tubig doon sa baba. Doon sa ano, hindi na natin mapasok doon kasi paslanting na siya. Tsaka baka wala nang ano doon sa baba. Welcome to WAWA DAM! Yahoo! Hello, magandang umaga mga kuys. Ayan, nandito na naman ang inyong lingkod, Koy TV. So today's video guys is a travel vlog po tayo. Nandito po tayo sa WAWA Dam. Yes, nakikita nyo naman, WAWA Dam. It's my first time in history na nakapunta po ako dito. Kaya i-explore na natin ang WAWA Dam. First time namin, ayan ang family ko, ayan yung insan ko. Ayan, pupunta kami, may hanging bridge pala doon guys. Ayan sa nakikita nyo. Kasi di kami nakatawid dyan daan. Bakit? Nakasara doon. Sana open ngayon yung hanging bridge. And then nalaman ko na ang WAWA Dam, it is situated in Marikina River. It is used, ginamit ito noong unang panahon, na-build siya ng 1906 at ginamit ito para patubig doon sa ano ginagamit ng Metro Manila. Pero sa katagalan hindi niya na kaya ma-accommodate yung Metro Manila. Kaya na-built yung Angat Dam. So yung Angat Dam, yun na ang ginagamit ngayon. Kaya after na nagamit nun, ito hindi na siya nagamit kasi protected na lang siya. Pamitaan, protected, ano nga yun? Protected, basta protektado na siya. Galing doon sa parkingan, maglalakad tayo kasi makipot yung daan. Tsaka nature na nature siya mga boys. Ayan, napakaganda. WAWA Dam, also known as Montalban Dam. Ayan, Montalban Dam siya noon. Pero ngayon, formerly Montalban siya, Dam. Then ngayon, Rodriguez na, I think. Rodriguez Rizal na siya dito ngayon. At saka Marikina River to siya. Dam na para siyang arch dam kasi yung nakikita nyo yan, yung top ng tubig saka yung ano para siyang nakaarko. Ayan.
Arch type dam. Gravity siya. Gravity. Daming tao. Yan, naka-chill lang, naka-chill. Yan, merong mga floating cottage mga boys. Ayun, nakikita nyo. Mga floating cottage. So, punta na tayo dun sa baba. Pupunta ka sa baba, dadaan, medyo matarik siya. May nagpo-photoshoot. Napakakipot ng daan. Kawayan lang tong nandito sa baba. Nako, yun yung problema. Walang yan guys, kasi nakashoes ako. Oh no! Nakashoes ako, hindi pwede kasi tubig. Ayan, magtatanggal muna tayo ng sapatos. Oh no! cottage tayo at saka medyo maingay kasi yung pressure ng falls medyo ang pressure ng falls malakas. Ang type ng dam na ito ay
na dam. Kasi kung nakikita nyo kanina, medyo arc siya. Yan, kaya arch type dam, saka gravity na siya. Man-made na man-made. Man-made. So, ayun mga boys, explore na natin ang Wawa Dam. Bisan, andito kami ngayon sa Wawa. Yahoo! Mahal ka namin, wag! Pangitin ka dyan. Ako na magpa-vlog. Birthday boy, birthday boy. Ayan, hello mga boys, no. Itatry natin na pumunta sa mga bato-bato. Itatry natin na puntahan. Ayan, sa nakikita nyo. Itatry natin i-survey kung ano yung mga makikita natin dito. Explore, kumbaga. Ayan, i-explore natin. Ayan yung pinsan ko. Nandun, nasa taas. Medyo mahirap ang daan mga boys. Ayan.
Ayan, mga pinsan ko, nandyan yung mga pinsan ko. Parang mga unggoy nandyan sa taas. Woo! Kung nakikita nyo, no? So dito ano na parang batuhan na. Ayan, kung nakikita nyo. Itatry natin na pasukin dito kung ano yung makikita natin sa loob. Medyo madulas yung bato, pero hindi siya mainit ha. Hindi siya mainit kahit na tirik yung araw. Hindi siya mainit. Yun. Pero kailangan mag-ingat kasi medyo ano yung bato, madulas. Ayan, sobrang laki ng bato. Meron palang pumunta dito, meron silang tawag dito, nagkano sila ng isda. Talon tayo, talon. Oh, ang ganda dito sa ilalim mga kuys, oh. Parang kuweba doon sa ilalim. Parang kuweba. Ayan. Kasi papasok na yung tubig doon sa baba. Pag ano na, ang pressure ng tubig malakas. Kaya ewan ko kung nadidinig nyo ba. Pero medyo malakas. Doon sa ano, hindi na natin mapasok doon kasi paslanting na siya. Saka baka wala nang ano doon sa baba. Ayan mga boys, ito na po yung WAWA Dam.
main talaga na Wawan Mall. Pumunta tayo, meron silang bihisan dito, magbibihis tayo. Ayan. Ewan ko, parang 5 pesos yata yung bayad. Ayan, may bayad yung bihisan. Ito ba yung bihisan? Ako lang yung isa. 5 pesos, no? Ayan, ayan. 10. Guys. Ayan, sobrang sikip. Ayan, madilim na dito. Bibihis muna tayo. Sobrang dilim. Maliit lang yung space. Pero okay na. At least makabihis ka, di ba? Ayan na nga, guys, no? Tapos na tayo. Ayan, lalabas na. Salamat. Ayan, sulit naman mga boys. Ayan, at least nakapagbihis tayo. Ayan. 5 pesos yung hinihingi, pero at least bigyan mo naman ng kahit konti yung bata. Ayan, kaya 10 pesos yung binigay ko. So guys, that's all. So don't forget to share, subscribe, and also click the notification bell for the future updates of my videos. So thank you and God bless. Those people that are still not subscribed to my channel, don't forget to share, subscribe, and click the notification bell so you will be updated in my future videos. Thank you and God bless.